Alhamdulillah wa وصلاة wassalamu ala ashrafil anbiya wal سيدنا وحبيبنا wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi عليكم Amma الله Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh Ngayon ay uh, natin ngayon ang tungkol sa akika at ang mga batas kaugnay dito. Unang-una, kunin natin ang kahulugan ng akika. Ayon sa batas, ang kahulugan ng akika ito yung pag-aalay ng hayop bilang pagpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil sa biyayang natanggap ng tao dahil siya ay nagkaroon ng anak na lalaki o babae. At tinatawag din ito ng ibang mga eskular ang akika na at tanima. Tinatawag din nila ito. <coughs> na at tamima. So anong ibig sabihin ng tamima? Ibig sabihin dahil uh, tatim mo o tutammi mo akhlaqal mulud dahil kinukumpleto nito o ginaganap nito ang ugali ng bata. So yan po ang ibig sabihin ng akika, ibig sabihin mag-aalay ang isang tao ng hayop bilang pagpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at ipapakain niya ito. Anong mga hayop ang dapat niyang ialay? Unang-una, ano bang mga hayop ang dapat niyang ialay kapag siya ay biniyayaan ng anak na lalaki o anak na babae? Siguro bago po yan, ay hayaan niyo po munang uh, share natin sandali. Uh, nais ko pong talakayin dito mga kapatid dahil uh, alam ko po napaka-importante po ito. Ang tungkol po sa bagay na ito, nang sa ganun malaman po natin, ano nga ba yung akika, ano ba yung mga batas dito, ano ba yung mga dapat gawin dito po sa tinatawag na akika. Kasi maraming nagtatanong, hindi nila alam ang kanilang gagawin kapag binayaan sila ng anak. Hindi nila alam kung paano ba mag-akika, ano ba ang dapat nakatayin, kailan ba ito gagawin, ano ba yung mga batas na napapaloob dito, at yung iba ay nagdadala ng mga mantika, nagdadala ng kung ano-ano na kung saan ay ginagamit nila sa akika kung saan ito ay uh, hindi naman kinakailangan. Ito ay mga kaugalian na nakuha sa ating mga ninuno. So insya Allah mga kapatid ay sa abot ng ating mga kaya may papaliwanag po natin ang batas tungkol po sa akika at mga bagay na may kaugnayan dito upang tayo ay Uh, upang alam natin kung ano yung mga dapat na gawin natin tungkol po sa, sa akika. Unang-una, ang mga hayop na ang mga hayop na uh, pwedeng ialay ang mga hayop na pwedeng ialay mga kapatid ay tatlo lamang. Kamilyo, baka, at saka ng kalabaw. Ay, baka o kalabaw o ng tupa. Sa saan dito sa tatlong pinakamainam na iaki ka natin? Ang ialay natin. Ang pinakamainam dito ay tupa o kambing. Ang tupa o kambing. Mayroon lang tayo dito gustong linawin, katulad yung ginagawa ng iba, na isang baka, pitong bata ang gusto nilang uh, iaki ka dito. Ayon sa ibang uh, na nakita natin, na ang isang baka, pito daw. Actually, hindi po tanggap yun. Hindi po tanggap sa akika na ang isang baka ay pitong tao. Wala pong dalil yun. Pwede lang po yan kapag po Kapag po, ikaw ay mag o ikaw ay mag sa idul adha, pwede yun. Pero sa akika, hindi pwede na yung isang baka, pitong bata. Isang baka, isang bata. So dapat maunawaan po na mabuti pagkakaiba ng udahiya sa pagpapahintulot na isang baka, pitong tao. Sa akika, hindi pwede na ang isang baka, pito o tatlo o dalawa ang may-ari nito. So dapat isa lang, isang baka, isang tao lang. So is, ang pinakamainam ay tupa o kambing, ang pinakamainam. <clears throat> ano ang hatol sa akika? Nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama kung ito ba ay obligado, kung ito ba ay sunna, kung ito ba ay sunna muakkada. Actually, ang sunna muakkada o sunna, yan ay mga terminolohiya ng ating mga eskulars ng batas. At ang pinili ng ating lods na Adaima, at ang ating mga kilala mga eskular, katulad ni Sir Binbaz, ni Sir Husaymin, rahimahumullah, ang batas ng akika ay sunna muakkada ibig sabihin bagay na hindi iniwanan ng propeta sallallahu alayhi wasallam kaya dapat hanggat kaya natin kung may kakayahan tayo so mag po tayo hanggat kaya natin ay isasagawa po natin ang akika ilang tupa o kambing kapag ang anak ay lalaki o babae ilang kambing o tupa kung ang anak ay lalaki o babae. Sa lalaki mga kapatid, ang kakatayin mo kapag lalaki ay dalawa. Kapag ang anak mo ay lalaki, ang kakatayin mo ay dalawa. At take note, yung dalawa hindi po obligado yan. Bagkus, pwede po ang isa. Baka yung iba akala nila pag lalaki dapat dalawa. Hindi. Kung isa lang ang gusto mo, wala problema. Kung isang tupa lang ang gusto mong ialay, gusto mong gawing akika para sa anak na lalaki, walang problema. Pero ang pinakamainam ay dalawa ang ating uh, gagawing akika para sa ating anak na lalaki. Pag naman babae, isa lang. Pag naman babae ay isa lang. Sabi ng Propeta sallahu alaihi wasallam, "Man wulid lahu waladun fa ahabba an yansuka anhu falyansuk 'anil ghulami Mukafi Atani wa Kapag kung sino man sa atin ang biniyayaan ng anak at nais niyang mag-alay, ibig sabihin para sa akika, kapag ang kanyang anak ay lalaki, mag-alay siya ng dalawang tupa na dapat parihas ang kanilang laki, parihas ang kanilang edad. Yun po ang sunna. Kapag naman babae, ay isang tupa o isang kambing. <coughs> Ilang taon, Ilang taon kung kambing, ilang taon kung tupa, ilang taon kung baka, ilang taon kung sakaling kamilyo. Kung sakaling kamilyo, hindi naman natin nag nagagawa sa atin yan. Kung kamilyo, 5 years old, pataas. Kapag naman baka, 2 years old, pataas. Kapag naman kambing, isang taon, pataas. Kapag naman tupa, 6 na buwan, pataas. Dahil sa atin, kambing ang ating madalas na inaalay para sa akika. Isang taon, hindi po bababa dapat ng isang taon ang ating uh, iaalay. Insya may mga comment po na, may mga katanungan. Kung insya Allah, bibigyan po natin ang pagkakataon mamaya insya Allah pag natapos na po tayo dito sa pagpaliwanag tungkol po sa batas ng ng Akika. Actually, isa-summarize ko lang po yung batas nito sa abot ng aking makakaya o pang sa ganun ay maunawaan po na mga kapatid natin ang batas ng Akika. Ngayon, naunawaan natin na mabuti na dapat kambing. Pinakamainam ay kambing o tupa. Dahil yan po ang nabanggit sa hadith. Yan po ang nabanggit sa hadith. At sabi ko nga kanina, kung hindi kaya na sa lalaki ay dalawang kambing, so pwede pong isa. Kung sakali naman, isa dito sa lugar mo, alibaw, ikaw ay taga Cotabato o taga-Maynila, isa sa Maynila, isa sa Davao. Pwede yon, Walang problema. Ahatiin mo. O pwede na isa mo na ngayon and then sa susunod na buwan, dahil hindi, hindi ka pa nagsahod, sa susunod na buwan yung isang kambing ulit. So hindi po problema yun. Okay lang po yon. Okay. Kung sakali na hindi nila kaya mag-akika dahil sa hirap ng buhay, kailangan bang mangutang? May mga nagsabi sa ating mga eskolar na dapat mangutang kasi may para sa kanya. Pero hindi po obligado. Hindi po obligado mangutang. Kung hindi kaya, walang problema. Kung hindi po kaya ang akika, hindi po ito problema. Maghihintayin po hanggat kung kailan kayo maluwag. Hanggat kailan kayo maluwag. Kung hindi ka kaya hanggat sa paglaki ng bata, hindi na po problema para sa si inyo yon, Dahil ito po ay sunna mo agkada. Hindi po siya obligado. Kailan isasagawa ang akika? Kailan isasagawa ang akika? Isasagawa ang akika, mga kapatid, mula nung ipanganak ang bata, pitong araw. So, madali lang pong pagbibilang. Halimbawa, kung halimbawa ngayon ay Tuesday, uh, ano ba yun? Uh, okay, Tuesday. So, ibig sabihin, Monday. Sa Monday, ang akika ninyo. Yun po ang sunna. Kung pinanganak sa Friday, so Thursday ang akika. So sa Thursday, isasagawa ang akika. Sunna sa akika na banggitin yung pangalan ng bata, pero hindi na po kailangan lakasan. Kasi ang dapat lang po doon is yung Bismillah. Para mabasa lang po yung Bismillah doon sa kakatayin, so sa intention na po nung magkakatay mag yung pangalan ng bata at hindi na po kailangan lakasan yung boses niya na yung uh, tupa na yun nakakatayin ay uh, sasabihin niya doon na Bismillah akika hadihi akikatukulan. Babanggitin yung pangalan ng bata. Sa seven days ang sunnah. May nagsabi sa ating mga eskular na kung hindi kaya sa seven days, ay ika-14 days. Pag hindi pa, hindi pa, rin kaya sa ika-14 days, pwede sa ika-21 days. Kung hindi pa rin kaya, ay kahit anong araw na po ninyo isasagaw ang akika kung kailan maluwag na po kayo kung kailan maluwag na po kayo. Sabi ng Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. So hindi ipipilitin ng Allah ang may ang tao sa bagay na hindi niya kaya. Mayroon tayong idadagdag dito yung pag tikim ng bata ng matamis. Mayroon po kasi ganyan eh. Sa panahon ng akika, mayroon silang pinapatikim sa bata na matamis. Hindi po sunna yan sa panahon ng kanyang akika. Hindi po yan sunna. Sun pu'yan po yan kapag ka paglabas ng bata sa araw mismo na paglabas niya yan. Yan ang sun yung tinatawag na tahnik. Bagkus may mga opinion ng ating mga scholar dyan. May nagsabi na ito ay special lang sa propeta. Sallallahu alayhi wasallam May nagsabi na hindi ito special sa kanya, kundi sun na ito sa bata dahil ayon sa pag-aaral ng medisina na yung bata daw pagbagong silang kulang siya ng glucose, kulang siya ng, ng, ng asukan. Ibig sabihin, sa paglabas ng bata, sa unang araw ng paglabas ng bata, doon po sunna na kung kayo, kung kayo ay may tamar, yung bunga ng datilis, ay durugin po yun, yun po ang tahnik, dudurugin yun, and then ipapatikim doon sa bata, at kailangan sa yung kanyang bunga then ipalunok sa kanya, para nang sa ganun ay matik, matikman niya ang, ang, uh, ang ano ba yan? matamis, at nang sa ganun ay uh, masanay na daw siyang kumain. Yun ang sabi ng ating mga iskular. Kung wala kayong mahanap na tamar, kahit ano lang matamis, wag lang makasira doon sa katawan ng bata. Yun lang, yun lang kondisyon. Kung hindi makakasira sa katawan ng bata yung matamis na ipapatikim sa kanya, so walang problema kung hindi nyo po matagpuan ang, ang tamar. At yan po ay gagawin sa paglabas ng bata. Hindi po sa akika. Hindi po yan kasama sa akika. Kasi napansin po natin na sa araw ng akika, mayroong asukal o mayroong, mayroong honey, Then, ano pa yung mga dala nila? Mga mantika. So, hindi pa yun mga sunna. Okay? At ang sunna, kapag kayong bata ay gugupitan, uubusin ng kanyang buho. Kung sakaling mayroon kayong alam na expert sa pag ng kanyang buho. Tungkol naman kung ang gugupitan ay babae, dito may mga opinion ng ating mga eskular. Ang pilihan ng ating mga walama ng hanay pila ay hindi po sunna na pag ang anak ay babae ay gugupitan, hindi, hindi sunna. At ang dalil tungkol sa, at ang katibayan tungkol sa paggupit ng buhok ng bata ay mahina. So ibig sabihin, sunna ito sa lalaki at hindi sunna sa, sa babae. Yung buhok ng bata, pwedeng timbangin o kaya i-estimate po ninyo sa timbang ng pilak ayon sa ibang iskular o ginto. Estimate mo na lang na siguro ito mga 5 grams yung buhok niya. Depende sa kapal ng buhok ng bata, pwede mong ipamigay yon. Yun, yun po ang sunna. Yung buhok ng bata, i-estimate mo na maaaring silver, halaga niya, yung halaga ng silver, ang yung presyo niya o presyo ng ginto. 5 grams o pamigay mo sa mga mahihirap. Tukol naman doon sa kakatay na kambing, hindi po pwede mga kapatid, nabibili po kayo ng kambing na karne na. Kasi may mga nagtatanong ng ganun. O kaya pwede ba ang manok? Pwede ba ang pato? Pwede ba ang itik? Hindi tanggap yun. Hindi po matatawag na akika yun. Kasi dapat sa akika, tatlo lang. Kamelyo, baka, o kaya tupa o kambing. Doon lang. Hindi, kung lalabas pa doon, hindi, hindi, po matatawag na akika. Kung bibili ka ng ano, kung bibili ka ng karni na, nakatay na, hindi matatawag na akika yun. Kasi binili niyo po eh. Dapat po, kayo po mismo mag-aalay. Bibili po kayo ng buhay. Yan po ang labangit sa hadith. At hindi po matatanggap na pupunta sa market ang bibili niyo karni na po. So, at least naunawaan po na mabuti tungkol po sa uh, hayop na yon na dapat ay hindi binibili ang kanyang karne. Ngayon, idadako tayo ngayon sa pananaw ng ibang mga iskular na ano ba dapat ng gagawin pag kinatay yung tupa. May nagsabi kasi sa ibang mga iskular na huwag putulin ang kanyang joint. Yung kanyang mga buto. Halimbawa, yung joint ng kambing, doon lang ang putulin. Kung baga, doon lang i -chap -chap. Dahil daw, para daw lumaki ang bata na maganda ang kanyang mga buto. Pero wala pong dalil yun, sabi ng ating mga walamang, wala pong dalil. So putol putulin and then kung gusto niyong kumain kayo lahat ng pamilya, o mamigay kayo sa mga kapitbahay, kahit non-Muslim, kahit hindi Muslim, ang inyong kapitbahay, pwede pong kumain doon sa Akika. Pwede po silang makinabang, doon sa Akika pwede niyo rin po silang, kung sakali na kapitbahay, pwede silang imbitahan. Hindi naman bawal na sila ay bigyan natin ng pagkain ng Akika. So ngayon dadako tayo ngayon sa kung sakali na yung bata ay nakunan, nakunan yung babae. Kung nakunan, namatay bago ang ika-7 days. Kung namatay yung bata bago ang ika-7 days, sabi ng ating mga walama, kung lumabas na yung bata na buhay, kailangan may akika pa rin yun kung may kakayahan kayo. Kung sakali na siya ay nasa sinapupunan pa lang, kung before 4 months ang bata, before 4 months ang bata, hindi po siya akikahan. Pero pag umabot niya, umabot siya ng more than 4 months, 5 months, ibig sabihin, soon na po, na aakikahan na po yung bata na yan na kung saan nakunan yung babae, yung anak niya po na yan na umabot na po ng 5 months, pwede na pong akikahan yun. Yung nalaglagan o nakunan ng bata. Uh, ano pa ba yung mga kailangan natin maunawaan dito sa akika? Kung sakali na pipirahin ang akika, hindi pwede. Hindi pwede gawing pera ang akika. O kaya, nandito tayo sa labas ng bansa, tapos magpapaakika tayo sa lugar natin at hindi dito, wala pong problema doon. Okay lang yun, walang problema. Kung i-stack natin ng karne, kakainin natin sa loob ng isang linggo, wala pong problema. Ipamigay natin, kainin natin, itago natin, o ano mang plano natin doon sa karne na yun, wala pong problema doon, mga kapatid. At uh, yung yung paggupit sa buhok ng bata mga kapatid, inuulit ko, dapat po ay hindi po siya ginugupitan lang. Ha? Dapat talagang blade ang gagamitin kung mayroon kayong alam na expert. Kasi kung wala kayong alam, mahirap naman napakasensitibo ng buhok ng bata. So i-estimate na lang po kung magkano yung presyo ng kanyang buhok sa, sa katumbas ng ginto o silver eye o ginto ayon sa pananaw ng ating mga mga eskular. Kung sakali po na may mga katanungan, pwede po kayo mag-comment. So siguro, titingnan natin yung ibang mga batas tungkol po sa sa akika. So inuulit ko, ang sunna sa kapag ang anak ay lalaki, dalawang tupa. Yun po ang sunna. Kung hindi kaya, isang tupa, okay lang po yun. Wala pong problema. Sa babae, kung hindi kaya mga kapatid, huwag nyo na pilitin. Pag hindi nyo kaya, huwag nyo na pilitin kasi hindi naman talaga obligado yung akika. So tingnan natin. Pero huwag, huwag nyo naman piliin yung iakika ninyo, yung may sakita, kasi parang udhaya po yan, dapat malusog po yung inyong iaali na. Tanong lang paano po pag ang nagpaakika ay walang alay na kambing o tupa, pero marami naman silang handa. Marami naman silang handa. Kaso wala nga po silang alay na kambing. Hindi po matatawag yun na Akika, Sister uh, No Jair Jola. Kahit marami pa silang handa, kahit marami silang handang manok, marami silang handang tupa, ay uh, itik, upato, hindi po matatawag na Akika yun kasi kinakailangan po talaga ay kambing o tupa. Si Saifuddin Umbar Maliaw, sabi niya, may tanong lang ako, halimbawa po may tao nagpasuyo na magpabili ng sigarilyo bilhan ko siya, may kasalanan ako. Iba, actually, walang connection sa topic natin ngayon. Actually, bakit mo siya bibilhan? La ta'ata li makhlukin fi ma'asyatil Kung malalabag mo yung kautusan ng Allah, bakit mo siya susun, bakit mo siya paniniwalaan? Huwag kang bibili ng sigarilyo. Tanong ko lang kung ang isang naialay alay na katay mo sa pag-akika sa anak mong lalaki, pwede po ba? Ano daw? Kung ang kung isa lang. Wala pong problema. G gaya na binanggit ko, binanggit natin kanina Um Salman, hindi po obligado yung dalawang kambing paglalaki. So na po yun. Pwede pong isang kambing lang. Okay. Tingnan natin ang may eh, tumitanong kayo dito si ano. Uh, Nurhayna. Ibig po sabihin ay bida yung pinap palutang sa pinggan na maliit na may tubig yung buhok ng bata. So, hindi po kailangan yun. Kasi kung gagawin po na hindi makukumplito ang akika, maliban kung palubugin sa tubig, ay eh magiging bida talaga yun. So, dapat ibaon na lang sa lupa yung buhok na yun. At hindi po kailangan ng tubig. Okay? Hindi po kailangan ng tubig o anumang gamit para palubugin yung, yung buhok na yon. Kasi wala namang connection sa tubig yung buhok na yun mga kapatid. <coughs> uh, maliban po ba sa kambing na alay, pwede din bang maghanda ng ibang pagka... lang, walang problema. Basta nga po, pinaka-importante po dyan yung kambing. Okay? So, kung gusto nyo dagdagan ng manok, ng, ng itik, ng isda, ng gulay, okay lang po yun. Walang problema. Ang pinaka-importante po doon yung kambing o tupa. At take note, inuulit ko, hindi po bababa ba ng isang taon kapag kambing at anim na buwan, hindi po bababa ba ng anim na buwan kapag tupa ang inyong iaalay na na hayop. At take note, inuulit ko, hindi po bibilhin yung karne ha. Baka yung iba karne na, tapos sabi nila, akikang tawag doon. So, ika days po yung sunan niya, ika -seven days po mula nung ipanganak yung bata. So, napakadali po pagbibilang. Pinanganak sa Friday, kunin mo yung araw kahapon. Kung Friday, then Thursday ang akika. Kung Saturday pinanganak, so Friday ang akika. Kung may kakayahan po tayo, pag wala pong kakayahan, kung kailan po tayo maluwag, hindi po yon obligado na kinakailangan sa ika, ika, 7 days. At kalagdagan dito, kung sakali na may nag-akika before 7 days, ibig sabihin, ika 6 days pa lang nag-akika na. Sabi ng ibang mga walama, bakos karamihan sa mga walama, hindi talaga tanggap yon yung akika before 7 days. Pero may nagsabi rin na kung nag-akika siya before 7 days, tanggap naman. Pero kunin po natin ng sunna. Ang sunna po ay ika 7 days mula nung ipanganak ang bata. Yun po ang sunna. At inuulit ko po, yung pagpapatikim ng matamis sa bata, hindi po yan sa akika niya mismo. Hindi po kasama sa akika yan. Yan po ay tinatawag na tahnik. Soon na po yan sa araw na ipinanganak yung bata. Hindi po yan sa... Kasi yung iba, nakahanda yung honey, nakahanda yung tubig, nakahanda yung mantika, hindi ko maintindihan ano yon Kung saan, hindi naman yun kailangan. Hindi naman yun kailangan. So, ang magpapaki ka, mga kapatid, ang dapat po talaga magpaki ka yung tatay ng bata. Yung tatay ng bata ang siyang magpapaki ka doon sa kanyang sa kanyang anak. At inuulit natin ha, yung akika, hindi po binyag ito. Hindi po ito tinatawag na binyag. Ito po ay pagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil binyayaan tayo ng anak. Wala, hindi po binyag ang tawag doon. Ang tawag natin ay akika. Sinsya Allah mga kapatid, kung sakali man, na mayroong po mga katanungan, pwede po kayo mag ng comment sa abot ng ating mga kaya, ay bibigyan po natin ng uh, kasagutan sa kapayintulutan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. So, hanggang dito na lamang. Uh, pagpapakain ng tamar sa bata, ihalo ba sa tubig? Actually, hindi po kailangan na ihalo sa tubig, uh, sister Aisha kung kailangan ihalo sa tubig para madurog, kasi ang kailangan dyan, tahanik, ibig sabihin, ang propeta sa ang ginagawa niya, nilalagay niya sa kanyang bibig at dinudurog niya sa kanyang bibig din, ipapakain niya sa bata. So, pinakamahinam durugin natin, yung tamar, then huwag naman masyadong marami, baka malunok, mabulunan yung bata. Kunti lang, pa at least mapikman yung bata yung matamis. Kasi sabi ko ngayon sa pag-aaral, kailangan daw ng bata ng matamis kasi kulang siya ng glucose. So siguro na ipaliwanag ko na ang dapat na dapat na ipaliwanag. At bilang panghuli, inuulit ko, hindi totoo na ang isang baka pwede ang pitong bata. Hindi po yun. Sa udahiya lang po yan o sa hadi, pinahihintulutan, hindi po kasama dyan sa akika. Sa akika dapat isang baka, isang tao. Isang baka, isang bata. Hindi po pito, hindi po tanggap yun. Dahil wala pong dalil. Walang katibayan. At ang pinakamayinam, inuulit ko, kambing o tupang pinakamainam at dapat walang kapansanan. Walang kapansanan. Huwag na magbibili ng kambing na sobrang payat. Huwag kayo bibili kayo ng kambing na bulag o bibili kayo ng pangkambing na may sakit. Hindi po dapat ang ganyan ang kambing na binibili nyo. At uh, inuulit ko palagi, hindi tanggap kung ang inyong akika ay karni na binili nyo na nakatay na at mga manok na binibili nyo sa market, sabi nyo akikang tawag doon, hindi matatawag na akika yun kahit na sabihin niyo pang magpapakain kayo sa araw lang kasi 7 days hindi po aking kang tawag doon ang, ang aki ka po talaga dapat po talaga kambing o baka o kamilyo uh, Nurhaina pahabol uh, anong pahabol uh, sister Nurhaina bago tayo magpaalam actually uh, may, sa hadith mayroong mayroon hadith na sabi ng propeta sa lasalam kulo ko lamin rahina tun bi aki katihi pag sinabing rahina hindi daw siya makakapag hindi kanya matutulungan. Kapag hindi daw kayo nag-akika, sabi ng ating ibang mga scholar ayon sa paliwanag nila sa Rahina, yung Rahen, ay hindi ka matutulungan ng anak mo hanggat hindi ka dumag-akika. Actually, ito ay pananaw at uh, opinion ng ating mga scholar pag pagbibigay nila ng pagkahulugan dito. So iba't iba po ang kanilang pagbibigay ng kahulugan tungkol po sa Rahina ayon sa hadith. Pwede ba na ang asawang babae ang gagawa ng akika kung wala ang asawang lala lalaki? Wala problema. Walang problema. At inuulit at gusto kong maunawaan ni mga sisters. Yung pagkatay ng kambing, hindi ibig sabihin na lalaki lang kumakatay ng kambing, ha? Pwede po ang babae. Pwede pong kumatay ng kambing ang babae. Alam mo, ikaw sister, bumili ka ng kambing. Gusto mo magkakika, ikaw, ikaw mismo ang kakatay. alhamdulillah. Walang problema. Kung ikaw ang kakatay ng kambing, si sister ang kakatay ng kambing, siya yung magkakarni, siya yung magluluto, siya yung maghahanda, siya yung magpapakika sa anak niya. Alhamdulillah, nagawa niya yung suna. Kasi kultura na Maguindanao ay yung batang lalaki pag 7 or 10 years ay sinasabi nilang nag-i-Islam or pag-Islaman. Ano po ba ang tawag dito at kailangan nila magkate ng kambing? Ah, hindi po totoo yun. Kasi ang bata pagkapanganak pa lang Muslim na. So hindi po tamang terminolohiya ang salitang pag-Islaman kasi Muslim na yung bata. Okay? Ang tawag po natin pag, kasi 7 to 10 years old, siguro ang tawag nila dyan yung pagtutuli yung pagtutuli. So, ibang, ibang talakayin po yan. Pero hindi po natin ginagamit ang terminolohiya ng pag-Islaman. Kasi ang, ang, ang tao, pagkapanganak Muslim na po yan. <coughs> so, siguro hanggang dito na lamang. Asallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. rahmatullahi warahmatullahi barakatuh.